Sa ulo ng mga nagbabagang balita. 2 patay, 2 sugatan matapos bagsakan ng akasya ang 2 motorsiklo sa Ocampo, Camarines Sur. 25 biyahero patungong Masbate, stranded sa Pasacao Port dahil sa bagyong Krising. 1.2 million pesos na halaga ng shabu nasabat sa Bula, Camarines Sur. Umano'y drug supplier, timbog. Livelihood training para sa mga inmates sa Camsur Provincial Jail isinagawa. Magandang gabi, narito ang maiinit na balita sa Camarines Sur. 2 ang nasawi habang 2 pa ang sugatan matapos bagsakan ng natumbang puno ng akasya ang 2 motorsiklo sa barangay New Moriones ngayong araw ng Biyernes, Hulyo 18. Alamin sa ulat ni Eli Balbin. 2 ang nasawi habang 2 ang sugatan matapos mabagsakan ng isang punong akasya ang kanilang minamanehong motorsiklo sa kahabaan ng Governor Pentevella Highway, Barangay New Moriones, bandang alas 12:05 ng tanghali nitong Hulyo 18. Ayon sa ulat ng Ocampo Municipal Police Station, tinatahak ng isang Honda Beat motorcycle ang highway patungong Naga City. Sakay ang driver na si alias Christian, 36 na taong gulang, at ang kanyang back rider na si alias Fred, 33 taong gulang, kapwa residente ng Naga City, nang biglang bumagsak ang punong akasya at tumama sa kanila. Agad silang isinugod ng mga rumisponding pulis na sina Police Master Sergeant Raymond Paanyo at Police Staff Sergeant Hygel Verdadero sa Ocampo District Hospital. Ngunit idineklar silang dead on arrival ng attending physician na si Dr. Tongs Mata. Kasunod nito, nadamay rin ang isa pang black Rusi motorcycle na bumabaybay sa parehong direksyon. Sakay nito ang driver na si alias Ryan at ang backrider na si alias Leonor, kapwa na sa hustong gulang at residente ng Ocampo, Camarines Sur. Nawalan sila ng kontrol at tumilapon sa drainage dahilan ng kanilang mga tinamong sugat at agad din silang dinala sa pinakamalapit na pagamutan. Nasira rin ang parehong motorsiklo ngunit hindi pa matukoy ang kabuang halaga ng pinsala. Patuloy ang investigasyon ng mga tauhan ng Ocampo MPS kaugnay ng insidente. Eli Balbin, CSN. 25 pasahero na stranded sa pantalan ng Pasacao matapos kansilahin ang mga biyahe ng barko dahil sa masamang panahon na dulot ng bagyong Krising. Alamin sa ulat ni Regine Bue. 25 pasahero ang na-stranded sa pantalan ng Pasacao matapos kanselahin ang mga biyahe ng barko simula pa kagabi Hulyo 17, bunsod ng masamang panahon dulot ng Tropical Depression Krising. Hindi naman akalain na ganito, ma-stranded kami. Kasi kahapon, okay naman yung may biyahe naman kahapon. Hindi namin akalain na, na-stranded kami dito. Ayon sa mga otoridad, ang huling biyahe ng barko ay noong Huwebes ng umaga pa. Wala nang sumunod na biyahe dahil sa pagtaas ng alon at banta ng malakas na ulan. Ilan sa mga pasahero ay napilitang magpalipas ng gabi sa mismong pantalan, habang ang iba na may naghahanap ng pansamantalang matutuluyan sa mga kamag-anak at kakilala sa lugar. So naka-duty po kami as of today. Nagmo-monitor po kami kumpara yung total numbers ka mga strandees. And so far, sa ngunyan po, igwa po kita ng 25. Iko-consume pa po ang... Nagpo-profiling po kami kumpara per family members para po sa preposition kong food sinda. Nagtatauman po ng pagkakan, simula breakfast, lunch, hanggang atyan pong dinner. Monitored po sinda hanggat dai pa po sinda nakakahali. Hindi lang mga biyahero ang apektado ng sama ng panahon, maging ang mga mangingisda sa Pasacao ay hindi na rin pumalaot dahil sa malakas na alon at kakarampot na huli. Ayon sa ilan sa kanila, maliban sa panganib, nalulugi rin sila sa gastos sa kabila ng halos walang nahuhuli. Gilid na, itabi. Baka masira. Baka bukas, manghina-ina na yan. Patuloy namang minomonitor ng mga otoridad ang galaw ng bagyong Krising. Pinapayuhan ng publiko na manatiling alerto at makinig sa mga abiso mula sa Pag-asa at lokal na pamahalaan. Regine Bue, CSN.
1.2 milyong halaga ng shabu nasabat sa Bula, Camarines Sur. Umano'y drug supplier, timbog. Naaresto ng mga otoridad ang isang hinihinalang pangunahing supplier ng iligal na droga sa bayan ng Bula sa bisa ng search warrant operation na isinagawa kamakailan. Kinilala ang sospek sa alias na Eric, 48 anyos, may asawa at dating security officer. Sa isinagawang operasyon, nasabat sa kanyang tahanan ng tinatayang 182.64 grams ng hinihinalang shabu na may street value na aabot sa 1.2 milyon. Bukod sa shabu, nakumpiska rin ang iba't ibang ebidensya na may kaugnayan sa iligal na droga at isang baril na maaaring magdulot ng karagdagang kaso. Itinuturing si alias Eric bilang pangunahing supplier umano ng shabu sa bayan ng Bula at mga karatig lugar. Naharap ngayon ang sospek sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at posibleng kasong illegal possession of firearms. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa iba pang koneksyon at pinagmumulan ng illegal na droga sa rehiyon. Ilang residente ang lumikas matapos bahain ang ilang bahagi ng Aroroy bunsod ng malakas na pag-ulan, dala ng Tropical Depression Krising. Samantala, nagsagawa rin ng water level monitoring ang Bureau of Fire Protection Libmanan upang matiyak ang kaligtasan ng mga mamamayan sa maselang sitwasyon. Narito ang ulat. Nalubog sa baha ang ilang barangay sa Aroroy, Masbate nitong Huwebes ng umaga dahil sa walang tigil na ulan dulot ng bagyong Krising. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, 9 na barangay ang apektado matapos umapaw ang ilog at creek na pinalala pa ng kasabay na high tide. Dahil dito, napilitan ng ilang residente na lumikas at pansamantalang tumuloy sa Aroroy East Central School. Sa panayam kay Ronnie Atacador, head ng MDRRMO, sinabi nitong bagamat humupa na ang baha sa ilang bahagi dulot ng paghina ng ulan, nananatili pa rin ang banta ng panibagong pagbaha at posibleng paglobo ng mga bilang ng evacuees. Samantala, sa Libmanan, Camarines Sur, nagsagawa naman ng water level monitoring ang Bureau of Fire Protection sa mga mabababang lugar gaya ng barangay poblasyon bilang bahagi ng paghahanda sa posibleng pagbaha. Ayon kay Fire Officer 3 Jack Gregory Barde, officer in charge ng BFP Libmanan, layunin ng hakbang na ito na makapagbigay ng maagap na babala sa mga residente. Hinikayat din ng BFP ang mga komunidad na maging alerto at laging handa sa banta ng malakas na pag-ulan. Patuloy rin ang koordinasyon ng BFP sa mga barangay opisyal upang matiyak ang kaligtasan ng publiko ngayong panahon ng tag-ulan. Eli Balbin, CSN. Ligtas ang 3 tripulante ng isang barge na sumadsad sa baybayin ng Birak dahil sa sama ng panahon. Nilinaw naman ng mga otoridad na walang naitalang oil spill sa insidente. Alamin sa ulat ni Eli Balbin. Maswerteng walang nasaktan matapos tangayin ng malakas na alon ng isang barge sa baybayin ng Barangay San Vicente, Birak, Catanduanes nitong Biyernes, Hulyo 18. Ayon sa paunang ulat, nakaangkla umano ang naturang barge nang biglang tumama ang sama ng panahon. Dahil dito, nabali ang kanilang angkla at tinangay ang sasakyang pandagat papunta sa Pangpang habang sakay nito ang 3 tripulante. Ligtas namang naisalba ang lahat ng sakay. Agad na rumisponde ang Philippine Coast Guard Substation Birak, katuwang ang Special Operation Unit at Marine Environmental Protection Group upang magsagawa ng assessment sa lugar. Sa isinagawang beripikasyon na walang naitalang oil spill o anumang uri ng polusyon sa karagatan, kasalukuyan pang nagsasagawa ng mas malalim na investigasyon upang alamin ang iba pang detalye ng insidente habang patuloy ding minomonitor ang kalagayan ng nasabing barge. Eli Balbin, CSN. Mobile Passport on Wheels muling ilulunsad sa Camarines Sur bilang bahagi ng serbisyo publiko ng lokal na pamahalaan, katuwang ang Department of Foreign Affairs. Layo nitong maghatid ng mas mabilis at accessible na passport processing para sa mga residente ng lalawigan. Narito ang ulat. Muling inulansad ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor Elry Villafuerte ang Mobile Passport on Wheels katuwang ang Department of Foreign Affairs. Gaganapin ito mula Setyembre 23 hanggang 26 sa Forte Camsor Sports Complex, Capital Complex, Cadlantili, Camarines Sur. Layunin ng programang ito na mapadali ang proseso ng passport application at renewal para sa mga residente ng lalawigan nang hindi kailangang bumiyahe sa malalayong DFA offices. Ang submission ng application ay bukas na at tatanggapin
hanggang Agosto 29. Maaaring i-download ang application form sa link na makikita sa official Facebook page ng Province of Kamsur. Maaari ring bumisita sa Kamsur Peso, 2nd floor, New IT Building, Capital Complex o makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan. Huwag palampasin ang pagkakataong ito para mag-apply o mag-renew ng inyong pasaporte sa mas mabilis at maginhawang paraan. Richin Bue, CSN. Art Behind Bars, sining bilang pag-asa sa likod ng rehas. Together, we will paint a brighter tomorrow, one masterpiece at a time. Sa isang makapangyarihang pahayag ng sining at pag-asa, inilunsad ang programang Art Behind Bars, isang inisyatibong nagbibigay daan sa mga person deprived of liberty o PDL sa BJM Pinaga na maipahayag ang kanilang damdamin at pangarap sa pamamagitan ng sining. Pinangunahan ito ni Jail Officer 2 Mac Alison Calleja, Chief ng Health Service Section at miyembro ng Kintab Artist Group, na naniniwalang ang sining ay hindi lamang para sa mga gallery o eksibisyon. Ito ay para sa lahat, kahit sa likod ng mataas na pader at bakal na rehas. Layunin ng programang ito na magbigay ng emosyonal at psikolohikal na suporta sa mga PDL sa pamamagitan ng art therapy, kasabay ng pagbibigay ng plataporma upang maipakita ang kanilang talento, saloobin at panibagong pag-asa sa buhay. Ang mga likhang sining na ipininta ng mga PDL ay nagsisilbing salamin ng kanilang pagbabago, mga larawang sumisigaw ng paghilom, pagtanggap at pagbalik loob. Sa kabila ng kanilang sitwasyon, ang sining ang nagsisilbing tulay para muling makita ang liwanag at muling managinip para sa isang mas maliwanag na kinabukasan. DILG, binalaan ang mga 911 prank callers. May kaukulang parusa, tamang pagtawag, itinuro. Nagbabala ang Department of Interior and Local Government o DILG laban sa mga tumatawag sa 911 para lamang magbiro o magsagawa ng prank calls. Kasabay ng paalala na ang ganitong gawain ay may kaakibat ng parusa sa ilalim ng batas. Ayon sa DILG, ang maling paggamit sa 911 emergency hotline ay hindi lamang nakakaabala kundi maaari ring makapinsala, lalo na sa mga totoong nangangailangan ng agarang tulong. Dahil dito, paiigtingin ang kampanya laban sa mga prank callers at isusulong ang pagpataw ng karampatang parusa. Binigyan diin ng ahensya na alinsunod sa Presidential Decree No. 1727 at Republic Act No. 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012, maaaring makulong at pagmultahin ang sinumang mapatunayang gumawa ng maling alarma o prank call. Tamang paraan ng pagtawag sa 911, tumawag lamang kung may tunay na emergency tulad ng sunog, aksidente, krimen o medical na pangangailangan. Ibigay ang kompletong impormasyon gaya ng lokasyon, uri ng insidente at bilang ng apektado. Huwag ibaba ang tawag hanggat hindi sinasabing maaari na ito ng dispatcher. Iwasan ang pagbibiro, pagmumura o paglilinlang. Panawagan ng DILG sa publiko, gamitin ng tama at responsable ang 911 emergency hotline. Ang maling tawag ay maaaring maging dahilan ng pagkaabala ng tulong sa mga totoong nangangailangan. Isinagawa ang isang livelihood training para sa mga inmate ng Camarines Sur Provincial Jail sa Barangay Tinangis, Pili, Camarines Sur. Layo ng programa na bigyan sila ng mga kasanayang mapapakinabangan sa kanilang pagbabalik sa lipunan at paglikha ng bagong oportunidad sa buhay. Alamin sa ulat ni Regine Bue. Isang araw na livelihood training ang isinagawa para sa mga inmate ng Camarines Sur Provincial Jail sa Barangay Tinangis, Pili. Nalayuning bigyan sila ng oportunidad na magkaroon ng kasanayan na maaaring pagkakitaan sa kanilang pagbabalik sa lipunan. Higit 50 inmate ang voluntaryong lumahok sa naturang training kung saan itinuro ang paggawa ng siomai at tosino, mga pagkaing maaari nilang gawing negosyo sa kanilang muling pagsisimula sa labas ng piitan. Isa sa mga kalahok na si Alia Sara, labis ang pasasalamat sa natutunan. Aniya ito ay malaking tulong sa kanyang pagbangon at pagbabagong buhay. Happy po. Happy. Kasi dawa mga argan, mga PDL kami, nataon na kami ng chance na nataon na ning atensyon. Po, na-excite ako na makanood ng mga panibagong recipe na pwedeng makatabang sa paghanap buhay. Dahil ko ma-measure ang kaugmahan, syempre makakatabang po sa paghanap buhay ko sa luwas pag naglaya na ako. Proud kami, nagpapasalamat, PDL man kami,
nataon na kami ng atensyon para pag nagluwas kami, hubog na. May ano na kami, may kinabukasan. God, thank you po. Salamat po sa mayong saong pagsuporta, siring man sa paghiling sa samuyang kamugtakan digdi sa Tinangis General Penal Fund. Thank you po. Hindi naman napigilang maging emosyonal ni Lucila Hebrio, prison guard at administrative officers sa tuwa at inspirasyong hatid ng aktibong partisipasyon ng mga inmate. Napakalaki pong tulong. Grabe ang pagpasalamat namin dahil nagkaroon kami ng ganitong training para sa mga PDL, Person Deprived of Liberty. Salamat sa ating butihing gobernador, Luis Raymond Villafuerte Jr. at sa kanyang mga anak na panay congressman. Siguro sa lawak ng kanyang kaisipan, kaya binibigyan niya kami ng pa-training na ganito. Thank you very much. Oo, grabe ang emotional na Ang programa ay inalunsad ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Elre Villafuerte sa pamamagitan ng Public Employment Service Office o PESO Camsor. Ayon kay Rodrecia Toralio, ang department head ng PESO, hindi rito nagtatapos ang inisyatiba. Para sa mga beneficiaries mi po na PDL, maugma kami na dakula nindang kumbaga pig-ako ninda ining dakulang tabang kang gobyerno sa pamamayo ni Governor Elre. As in, syempre, nagpapasalamat kami sa inda ta nahiling misi sa indang pagpursigi. Kasubago nahiling ta habang nagpo-programa, yaon itong pag-asa na sinda makakaluwas. As in, sabi nga ni ining training, makakatabang sa inda kung sinda man maski mayaon man sinda sa laog, as in makaluwas, matatabangan sinda bilang tao, as in ini matao sa inda ning pag-asa, tangarig magpanibagong buhay. Patuloy ang pagtutok ng pamahalaang panlalawigan sa mga programang para sa mga inmate bilang bahagi ng mas malawak na layunin tungo sa pagbabagong buhay at muling pagsasama sa lipunan. Regine Boy, CSN. Nagsanib pwersa ang Department of Agrarian Reform o DAR Camarines Sur 2 at Central Bicol State University of Agriculture o CBSUA upang magsagawa ng pagsasanay para sa mga agrarian reform beneficiaries na nais maging agri-entrepreneurs. Layo ng programa na palakasin ang kanilang kakayahan sa makabagong agrikultura at pagninegosyo. Narito ang ulat. Isang makabuluhang hakbang ang isinagawa ng Department of Agrarian Reform o DAR Camarines Sur at Central Bicol State University of Agriculture o CBSUA sa pagbuo ng isang kasunduan para sa pagpapalakas ng agri-entrepreneurship sa rehiyon. Sa pangunguna ni Engineer Aisa Bimindas ng Program Beneficiaries Development Division, nakipagpulong ang DAR team sa mga kinatawan ng CBSUA upang talakayin ang nilalaman ng Memorandum of Agreement na magsisilbing pundasyon ng kanilang ugnayan. Layunin nitong bigyang kaalaman at kasanayan ang mga agrarian reform beneficiaries at mga program facilitators sa larangan ng agrikultura at negosyo. Kabilang sa mga dumalong mula sa DAR sina Jessa Valencia at Monica Camacho, habang pinangunahan ng CBSUA ang delegasyon ni Dr. Jason Danasa, Mr. Buster Ibarbia at Engineer Dolce Maria Abigail Alto Jastillo. Bukod sa pagsasanay, tinalakay din ang posibilidad ng pagpapalawak ng programa sa tulong ng iba pang ahensya. Nakatakda ang susunod na pulong sa unang linggo ng Agosto para sa pinal na pagsasaayos ng kasunduan. Regine Boy, CSN. 30 barangay sa Karamuan, Camsur, konektado na sa free Wi-Fi program. Umabot na sa bayan ng Karamuan ang Free Wi-Fi for All program ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor Elre Villafuerte. Sa ilalim ng programang ito, 30 barangay sa Karamuan ang konektado na ngayon sa high-speed internet gamit ang teknolohiyang Starlink. Layunin ng inisyatibong ito na bigyan daan ang mas malawak na digital connectivity sa lalawigan, kung saan ang mga pampublikong lugar ay may libreng Wi-Fi para sa mga residente. Bahagi ito ng patuloy na hakbang ng pamahalaang panlalawigan upang tiyakin na ang bawat Camarinense ay may access sa makabagong teknolohiya na magagamit sa edukasyon, negosyo, komunikasyon at iba pa. Sa pagsulong ng proyektong ito, ipinapakita ng Camsur na walang komunidad ang maiiwan sa digital na pag-unlad. At yan ang mga mainit na balita sa Camarines Sur. Ako si Jan Amador. Diyos mabalos at salamat sa pagtitiwala.